business ng mag-asawang dating OFW sa Saudi. Ang bakery business ni na lolo at lola na binubuhay ngayon ng mga apo. Ang sociology teacher na sumasideline bilang teacher ng magic. At mga dapat malaman ng mga naghahanap ng tamang franchise business. Saudi, nang hindi naging maganda ang buhay nila doon, sabay silang umuwi dito sa Pilipinas. Pero ang trabahong natutunan nila doon ay siya palang magiging negosyo nila dito. Taong 1991, nagpunta ng Saudi ang mag-asawang Melchor at Christine. Pero hindi maganda ang kanilang naging experience doon. After 5 years, bumalik na lang sa Pinas si Melchor. Si Christine naman, tinapos na lang ang kontrata at umuwi na rin ng sumunod na taon. May mga kasamahan akong nanggugulat sa trabaho eh. Kaya ayoko nung ganun. So nag-decide ako na una ang ginawa ko, nagpasa-submit ako ng resignation sa amo ko. Yung time na yun, may crisis doon eh. During that, yung marami ding mga nawalan ng trabaho na kung saan ang construction business sa Pilipinas talagang bagsak. Pero sa Saudi din nila natutunan ang negosyong papasukin nila dito sa Pilipinas. Noong una, sideline lang ni Melchor ang pagiging model maker sa isang kumpanya. Pero di daw kasya ang kanyang kinikita. Behind this, napakaraming hirap na pinagdaanan na po namin talaga. Almost lahat ng mga naipundar namin nung nasa Saudi kami, naubos hanggang sa pati wedding ring namin na punta sa mga sanlaan. Halos hindi na kami kumakain para lang makaano kasi nasa stage na kami ng nasa survival na kami nung time na yun. Nagdesisyon ang mag-asawang magsarili na lang. Pareho din ang magiging linya nila ng negosyo, ang paggawa ng miniature scale models ng mga buildings. Tinayo nila ang business noong 2001. Halos laway lang naman daw ang puhunan, pero kailangan ng tiyaga at diskarte sa paghahanap ng mga kliyente. Noong una, iniismo lang sila ng mga kliyente kasi nga small time lang sila kumpara sa mga mas kilalang kumpanyang nasa ganito ding negosyo. Dumating din ang araw na kinailangan nilang sumideline bilang fruit vendor sa palengke para may pandagdag lang sa pamasahe. Pero ang mga araw na binuhos ng mag-asawa sa paglalakad at paghahanap ng kliyente ay nagbunga din. Sa kalsada din nila nakita ang kanilang big opportunity. One day, inabot na kami ng hapon, walang nag-entertain sa amin. Naglalakad kami pa uwi, may maraming mga flyers na nasisipa sa daan. Kahit na mga flyers na lang ng mga nagre-realty, talagang isa-isang pinupulot ng mister ko. And so happen na yun ngang flyers ng Globe Asiatic nakita namin. And dun nakakuha kami ng first project namin. Mula raw na masungkit nila ang Globe Asiatic, sunod-sunod na tawag na ang natanggap nila mula sa ibang big-time developers. Ito po ay isa sa mga project ng DMCI, Dansalan Tower. Dahil lumalaki ang kanilang business, nag-invest na rin sila sa gamit. Bumili sila ng laser cutter para mabawasan ang mano-manong trabaho. Nasa 1 million pesos lang naman ang halaga nito. Talagang asensado na ang mag-asawa, hindi po ba? Kakaibang success story ang mag-asawang ito. Bigo sa pag-OFW, pero tagumpay naman sa pagnenegosyo. Napakahirap po ng isang OFW. Pagka nagkakasakit sila sa ibang bayan, to laging ang sagot lang po nila sa kanilang mga pamilya ay, okay kami, maayos kami dito. Pero sa totoo po nun, behind that, talaga pong hirap na hirap sila. So, sa mga OFW na nakauwi dito, huwag kayong mag-lose ng hope. There's a lot of things na maaari natin gawin. Kung ano yung masaya sa puso natin, kung ano yung mga talento na meron tayo, yun po dapat nating i-cultivate. Kasi marami pa pong maaaring pagkaabalahan, mga trabaho na maaari nating magawa kung nandito lang tayo sa bayan natin. Pag nag-abroad sila, kailangan
itanim nila sa isip muna nila kung bakit ba sila nag-abroad. Para saan ba yung bakit sila nag-abroad? Para lang ba kumita ng pera? O para lang ba makasurvive? Dapat, ang pagpunta nila doon, nagpaplano rin sila kung ano yung mangyayari sa kanila later on. Hindi naman kasi masasabi na pagpasok nila, okay. Paano yung nadarating? Katulad ngayon, biglang tinamaan ng global crisis. Paano kung wala silang ipon?